Hello everyone. Kumusta kayong lahat dyan? So it's Daddy Will here again. No? Guys, last week nag-move ako ng apartment, ng maliit na apartment. Bigyan ko kayo ngayon ng virtual tour sa aking maliit na one-bedroom apartment. So at paano ko siya i-organize, paano ko siya pinagkasya yung mga gamit ko kasi parang nag-downsize from 2 bedrooms to 1 bedroom. So medyo nahirapan din akong paano ko siya i-adjust, no, yung mga gamit ko, yung iba bininta ko, hindi ko na dinala para hindi sumikip. So pakita ko sa inyo ngayon paano ko siya in-organize yung 1-bedroom apartment ko dito sa Calgary, Alberta, Canada, at magkano ang rent dito sa mga apartment, 1-bedroom apartment dito sa Calgary. Pag-usapan natin yan after this intro. Guys, so dito ko yung ilagay yung bed ko. Diyan na position ko ilagay yung computer desk table ko, yung desktop para sa editing. And then lagyan ko dito ng side table. Okay. Kasi malaki naman yung bar, yung island bar niya. Malaki naman, so I can put some foods here. Dito ako kakain. Yeah. Okay, so I might put my shelves here in this corner for my some decors, and dito ako magla-live stream, I think. And then dito na ako kakain sa bar. And I don't use my dining set, so bininta ko kasi ayoko nang magdala ng dining table, and I have spare small table there if needed, kung kailangan ng video.
pinagsiksikan ko yung mga shoes. Ayan, nagsiksikan sila. Ayan, yung shoes ko yan. Ayan. Shoes ko. Maraming salamat sa lahat na nag-support sa akin, nag-subscribe sa akin, nag-view sa aking video every time. So, sa mga nag-subscribe sa akin, maraming salamat. Hindi ako nakagawa ng video for the past 2 weeks or maybe 3 weeks, I think. Hey, maraming salamat and see you in my next video. Daddy will her again. Have a nice day, everyone.